Hello everyone! So once again, welcome back to our YouTube channel here at Chrisley TV. Ayan. So makikita nyo guys, gabi po. So bali, magkakaroon po kami ngayon ng outing. Bali 3 days and 2 nights po ito. Dito lang sa Alaminos City, Pangasinan. Bali pupuntahan namin guys yung isang bagong resort. Nakaka-open lang po last December 2023 dito sa may barangay Tolbang. Ayan. Actually, meron din kaming sineselebrate ngayon at birthday po ng aming mother. So shout out sa ating birthday celebrant, Mother Mercy Bakay. Ayan. So itong resort na to guys, malapit lang po ito sa mismong 100 Islands. Actually, from the resort going to 100 Islands take a boat for 10 to 15 minutes. Okay, let's go guys. Let's start the celebration. Okay, go. Bring it on. Are you ready? Yes. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mag-wish ka na, blow! Thank you, Mare! Never try that. You take the tree and the fire and the Yung 53 na! 53! Hindi mo talaga. At happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Isa mo kasi happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! That's yours! Mother, say mo dyan! Okay, last surprise for next! Happy birthday! Happy birthday to you! Alam, sabi mo namang pera mga pauta. Sure, isama mo ko picture niya, girl. Wow! Sure, isama ko. Tapos tayo mag-vlog na! Ito ko hanggang dito, ma. Mother, kapit mo tayo! Okay. Pasay sa mga folder. Mother pautang ha. 2, 3, smile! Basit! Ma! Te, kung gusto niyo na po... Okay, dahil birthday ni nanay, go! Hardeng! Kaya na tayo. Let's eat! Patago mo kayo. So, dito naman guys ay mag-breakfast na tayo. Talaga namang napuyat tayo at nagising tayo ng alas 8. But thank God dahil napakaganda ng setup ng kanilang pa-breakfast dito sa resort na ito. So ayan po. Bali mamimili ka po dyan guys kung ano yung gusto mo. Bali yung pag-order ay kahapon po. Na-order na po yan for our breakfast. Meron po silang creamy beef tapa, meron silang garlic tapa, meron silang tocino, meron silang bacon, meron silang spam, ayan. So yung kape of course, meron yan. And yung mga side dish po nila, meron po. Merong tomato, merong pipino, merong banana, ayan. So meron din po silang soup. Yung kanilang soup po ay masarap din. Kaya shout out kay Chef Tonet. Maraming salamat. Ang sarap po ng soup nyo. Meron silang crab soup. Meron po silang creamy soup. Ayan. At higit sa lahat, hindi mawawala ang egg. At ganun din, shout out din kay Ate Maylene. Salamat po. At kay Kuya J-Boy. Salamat po sa pag-serve sa amin. Napaka-accommodating nyo po. You know what guys, isa sa mga nagustuhan ko po dito sa resort na ito ay talaga naman yung kanilang pa-breakfast ay marami pong serving compared po sa ibang resort na napuntahan po namin. So to be honest po,
And then yung kape po nila ay talagang pangmalakasan din. So you have your own choice kung gusto mo ng creamer ang ilagay mo, kung gusto mo ng fresh milk pwede din, meron din po sila. So marami pa pong iba. May mga store din po dito na malapit. Ayan. So actually yung resort nagbebenta din po sila ng ice at higit sa lahat meron din po silang coffee shop. Ayan. And also the resort is spacious din. Yung kanilang free parking nandyan. O, kitang-kita nyo naman guys. Napakaluwang. Napakaluwang po ng kanilang parking. Ayan po. Sobra. And you know what guys? Yung kanilang mga cottages ay okay na okay din ang price. Yung 2,000 can accommodate, if I'm not mistaken, 15 packs. Yun na po yung large na cottage nila. Meron din po silang 1.5 can accommodate 12 packs kung hindi ako nagkakamali. And also, yung swimming pool nila napaka crystal clear. Talaga namang mini-maintain nila yung cleanliness. So, napakaganda rin ang kanilang kiddie pool. Talagang pangmalakasan din. At yun yung mga na-enjoy ng mga bata na kasama namin. So, ang saya nila. At isa sa mga gustong-gusto ko pa guys ay talagang alert yung mga kasama nila dito, yung mga empleyado nila. Pag may request ka, kailangan mo ng ganito, ng ganyan. So, very alert sila. Yun yung nagustuhan ko. Willing to assist. Kahit na pagod na sila, naka-smile pa rin sila. So, excited na ba kayo kung magkano ang entrance fee dito? So, kanina pa ako daldal ng daldal. Ang entrance fee po nila dito is 180 pesos lang. Ayan. So, pwede ka na po dyang maligo sa kanilang pool. Nandun na yung entrance mo sa pool. And also, nagustuhan ko rin yung vibes ng kanilang mga plants. Meron silang iba't ibang variety ng bougainvillea. At ako kasi mahilig ako sa plants. Kasi alam niyo naman, nasabi ko na dati sa inyo, isa akong science teacher. So, gustong-gusto ko talaga ng nakakakita ng plants. Para sa akin, nare-relax ako pag may mga ganitong mga bulaklak sa resort. Isa sa mga actually gustong-gusto ko dito guys ay yung napakalinis din ng kanilang resort. Talaga namang nakaka-amaze. And by the way, ito, namarites ko lang to guys. Or chinismis lang sa akin. Pero this is true. Ang kanilang amo po ay mahilig po sa among babae. Mahilig po siya sa purple color. At yung kanilang among lalaki naman ay mahilig po siya sa bamboo. And yung may-ari po nito, itong resort na to ay isang pastor. So, isa silang tinatawag nila ang kanilang group as they are Christians. So kaya yung pangalan po ng resort na ito is The Blessed Purple Bamboo Beach Resort. At dito lang yan matatagpuan sa Barangay Talbang, Alaminos City, Pangasinan. So sa lahat ng mga Alamenians, punta na kayo dito guys habang bago pa. Kasi alam nyo naman ang panahon, pagka hindi na maintain yung napakagandang resort ay medyo naluluma na at hindi na nagiging sikat. So sana magpatuloy yung cleanliness and then yung napakagandang service lahat ng empleyado dito. So ito naman guys yung kanilang beach front area, di ba? Yung mga cottages na nandyan guys, ayan, that's 4,000 pesos. Air-conditioned room at may TV po sa loob. Ayan, you can enjoy also yung mga Instagrammable na spot dito sa resort. Ayan, meron pa silang floating cottage. So kung gusto mo, pwede.
May kayak activities din po dito. Maraming may enjoy dito. At napakaganda po nung tubig dito. Talaga namang nililinisan nila yan every morning. Kasi nga na-observe ko na every morning talagang maagang naglilinis po yung mga staff dito. At masasabi kong pangmalakasan talaga yung resort na ito. Hindi pa siya gaanong natapos. May pinapatayo pa actually mga buildings ng resort. At sana matapos yon para mas marami pang tao ang ma-accommodate. Actually, we plan din na mag-extend. Pero hindi na pwede kasi naka-reserve na daw yung mga rooms. So kung may available pa sana na mga rooms, mag-extend pa kami. So yun yung nagustuhan ko guys. At napakaganda rin po ng kanilang buhangin dito. Ayan guys. So dito, naglalakad-lakad lang muna ako. Dahil talaga namang na-amaze ako sa place. Meron silang pool. At meron pa silang beach front. So kung ayaw mong maligo sa pool, may option ka. You can go to beach. Para naman sa ganun ay maiba yung gusto mong pagliguan. At from here, ayan po, tanaw na tanaw po ang 100 Islands ng Alaminos. Kaya nga sabi ko kanina, you can ride a boat, you can take a boat, and 10 to 15 minutes nasa 100 Islands ka na po. Okay, so ganyan po ka-amazing yung place na ito. Ayan, 'di ba? Ang ganda din po ng kanilang beach. So, tara guys, at may papakita pa ako sa inyo. Ayan, let's go. So, yung ating pupuntahan ay yung aming pinag-stayhan. So, bali nasa White House kami or yung family room nila. At ang binayaran po namin dito is 12,000. So, good for 12 to 15 packs na yon. Overnight kami with free breakfast na rin. At kung may medyo marami kayo, pwede kayong mag-request po ng extra foam. Kapag with breakfast po, 700 pesos. So, kung walang breakfast, foam lang, 500. Ayan po. So, may ref din sila. Ayan ang kanilang dining table. Meron din silang water dispenser. Fully air conditioned po yan. Yung kanilang kitchen. Yung kanilang sala. Yung kanilang mga rooms. Ayan. So, kitang-kita nyo guys. Yan ang aming pinag-stayhan. So, double deck po na dalawa at naglatag po ng foam for additional payment dahil medyo marami po kami. Ayan po. So, yan po yung pwede mong ma-enjoy dito sa resort. At talaga namang ang ganda. Yung kanilang window, ang ganda. Meron silang blinds na color purple din. Ayan. So more purple colors po dito sa resort na ito. So wag niyo pong kalimutan The Blessed Purple Bamboo Beach Resort. 180 pesos entrance fee. So yung cottage nila, meron silang umbrella din na 750 pesos. So, pwede na yun guys. Okay na. Ayan. So, ito po ang kanilang comfort room and then shower room. Diba? Pang malakasan. Ayan. So, of course, may share ako mamaya sa inyo na talaga namang na-amaze kami nung nagpunta kami ng beach. Meron pong, alam nyo ba, merong shell na pwede nyong makuha doon sa sa may beach. At ito po yung kanilang dirty kitchen sa labas. Sa mga nag-overnight po, pwede nyo po itong gamitin. This is free. Ayan. O, diba? Ang ganda. So, bali, nagluto na nga pala kami guys dito ng bulalo. Nagpalambot na kami. So, that's for our lunch. Ayan po. At syempre hindi mawawala ang seafood. Meron tayong crabs. At marami pa pong iba actually.
So yan po yung mga pinagkakaabalahan namin dito. At marami kaming mga dinalang mga pagkain, mga mani, ayan, mga prutas-prutas. So talagang prepared na prepared po. Ayan po. So magluluto kami mamaya ng bulalo. So naka-prepare na lahat ng ingredients. Ayan. So lagyan natin ng saging. So ayan po. At magsisigang din kami. So kagaya nga ng sinabi ko guys, meron kaming nakuha kagabi na mga seashells. At syempre, magluluto ako dito sa resort. At ito yung nakuha namin. Ayan po, ganyan po. So try nyo pong maligo sa beach, tapos i-baon-baon nyo po yung kamay nyo sa sand. May makukuha po kayong ganyang mga seashell. At ang ginawa ko lang dito guys, nag-prepare lang ako ng luya, kamatis, asin, tsaka po betchin. So pinakuluan ko lang ng saglit hanggang sa bumuka na at okay na po. At napakasarap po nung sabaw. So hugasan lang nating mabuti. Okay. So ayan, nahugasan na. At pagkatapos nito, ang gagawin natin, mag-slice na tayo ng luya ng kamatis. So okay na yun sa akin. Let's go! Ayan po. Prepare lang natin. Lagyan natin yung mga seashells. Ayan, mag-slice lang tayo ng luya. Lagyan ng kamatis. Yan po. And pakuluan. Lagyan na natin dyan. Yan. Lagyan ng asin. Lagyan ng betchin. So, switch natin ang kalan. At maglalagay din tayo ng sile. Pampabango. So, after mga few minutes lang yan. Kukulo na po yan. Saglit lang po. Huwag nating patagalin para hindi masyadong ma-overcook yung shell. Hindi lumiit yung karga niya. So ganyan lang kasimple guys, at salamat po sa pagsama sa amin. So once again, the Blessed Purple Bamboo Beach Resort of Barangay Tulbang, Alaminos City, Pangasinan. Bye bye!